Guys, it's my mom's birthday today, kaya maliligo kami sa island. Nandito na kami ngayon sa Britannia. Dito kami, nagpabook pa lang kami ng bangka. Yan, bangka. Ayan, inabutan na kami ng alas 11, kakaantay ng bangka. Tapos ayun si nanay. Nami thirsty. Mga kuan. Kasakay ko na ride yun. May tabang siguro siya bit-bit da kanday. Ayan na, yun yung mga bangka. Pasakay na kami. Bangka, papunta na kami ng Britannia. Yan, si Basti. Ihatag na si Tita Jenny, isod sa bag. Kira kang gunita. Gumiti pa kayo ha, gumiti. Sino ito sa gunita? Pero ako lang na Mga seafoods na tinda dito sa Hagonoy Island. Duha na na kaya patanawon sa ka ha. Para di ka magmahay. Kumukuha ko. Hindi yan, Rolly. Dali signal doon. Sa tabi ni siya palupit. Oh, may signal sa nga di. Nandito tayo takugi pa oh. Meron din silang tindang buko. Di ako nakakagin sa siguro ini. Signal. Maginaw sa kayong tanan. Wa ora pag gitin kay ito na ang kuan. Dia pa. Ada mo ani na sa akin. Dili na. Duka og unin. Ha? Ayan pa ito. Hala, amoy pang sa dala. Yan. Dan sige yung dala. Nang kasi dala tag 450 out 2000 ang isa pang kuwan ng kaon na manalito. Ay tinuod ko no. Nagigutom na kasi na ibang na maimo na. Ayan, hindi na pala ako masyadong nakapag-video guys dun sa isla na tinambayan namin. Kaya ito, pauwi na kami. Thanks po for watching. Don't forget to subscribe.